Samantala mga idol, mga guro sa Dulag National High School sa Binmaley nanguna sa araw-araw na bag inspection sa ilalim ng Oplan Ligtas Eskwela. Tunghayan sa ulat ni Idol Denise Brillante. Guro ng Dulag National High School sa Binmaley, Pangasinan sa pagpapatupad ng araw-araw na bag inspection sa mga mag-aaral bago sila makapasok bilang bahagi ng Oplan Ligtas Eskwela. Ayon sa ulat ng paaralan, by schedule ang pag-inspeksyon ng mga guro, katuwang ang mga opisyal ng Supreme Secondary Learner Government at sa koordinasyon ng Binmaley Municipal Police Station. Sinusuri ang mga bag para masiguro na walang ipinagbabawal o anumang bagay na maaaring magdulot ng panganib ang naipapasok sa loob ng paaralan. Kasabay nito nagsasagawa rin ng mga class advisor ng masusing pagbabantay sa loob ng kanilang mga silid-aralan para sa kaligtasan ng lahat ng mga mag-aaral. Batay sa paaralan, ipinatupad ang inisyatiba ng mga kinatawan ng mga paaralan sa ilalim ng kanilang Oplan Ligtas Eskwela para sa buong komunidad ng paaralan. Kasama mo mula rito sa IFM News, sagupan ito sa Idol Denise Brillante, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.